Has no patience, look at his face and in his eyes. He's been waiting, he's been way bound to the die. Always take. You're a superhero. Yo, what's up? Kumusta mga guys? Dito na tayo sa pinuntahan natin na Qatar Market. Dito sa may industrial area. Sobrang daming tao. Daming tao guys. Kasi mura lang dito yung mabilihin dito, bagsak yung mga mura ng mga gustong makabudget dito na pupunta. May mga mga gulay lahat meron lahat. Ayan guys, pakita ko sa inyo yung mga tao, ang daming tao. Ito na, pasok tayo. Pasok tayo guys. Hanap tayo ng mabibili. Let's go. So yan, hanap tayo ng kurang. Dami dito, dami. Mga prutas. Prutas. Yan, mga gulay. Limon. Carrots. How much? This? 2 real kilo. 2 real kilo. All 5 days. This one how much? 1 kilo, only 1 kilo. 5 kilo. 5 kilo. 5 kilo. Only 1 kilo. 5 kilo 10, 5 days. 5 kilo 5 days. How much? 5 days 5 days. Class. 5 days bus. No, only bicycle. Muskil. Only 1 kilo. 2 real. Durian. Aywa. Haba. 1 2. 1 2. Dua? Aywa. Zyada. How much? 1 kg. Small? No. Oh, small. Okay. 1 kg. Kalas. 2 real. Guys, yun guys, nakabili ako ng carrots. Ito, dami pa dito.
Check, no problem. Check. 5 real, 5 real. Only 5 real. That's small drink. 5 real melon. বেশি না সরে গেল এটা দিয়ে দিলে ভাই 5 real dami melon pakwan. Magsawa ka dito ng gulay, mga kaibigan. Mabis, magsawa ka ng mga gulay dito, murang-mura. Makapamamura ka dito, grapes. Grapes. আটা 700 How much, my friend? আটা 5 গ্রাম Huh? 5 5 real mangga. এই 1 কিলো মাল দাও Singa. Yan, dito tayo sa mga gadget. Yan, may mga gadget dito. Yan. Mga laruan. Sapatos. ঠান্ডা পানি সিগারেট যে সময় যাইবে ওই সময় Ju. Oh, barbecue. Oh, Khan sahib. Sarap ng barbecue nila. Barbecue. How much? How much one piece? 2 real and 5 real. 2 real 1 piece, 5 real 2 piece. Checking your. 5 real का दो यार बहुत वो कर दिया यार 5 real 3 piece? 5 real 2 piece 2 piece yes 2 real 1 piece 5 real 2 piece. Ito may pakora. ano Pakora. Samosa. आमलेट उन्ना हमले हमले अंडा बेचते हैं नहीं चावल मिल रहा है
Pansit. Kitna, my friend? My friend, how much? Give one. Yun, nakabili na ako ng pansit. Guys, bili ako ng pansit. Pansit malabot. Dami ditong mga kain. Oh, may nagugupit pa. May barbero. May nagbarbero pa dito. Dito lang yan sa industrial area. So yun guys, padilim na. Uwian na. Kabili na ako ng carrots sa pansit. May pang dinner na ako. Okay guys, uwian na tayo. Dilim kasi walang ilaw dito. Walang ilaw, mahirap na. Nasaan na yung bike ko? Nawala yung bike ko ah. Where's my bike? Nasaan yung bike ko? Ninakaw. Saan ka na? Ah, dito. Ito pala siya. Ito pala parking. Bike ko. Marada ko dito. So yun guys. Yan. Salamat sa mga nag-view dyan. Saka huwag nyo skip yung ads. Baka naman huwag nyo skip yung ads para makatulong kayo sa kapwa-tao. So guys, pauwi na ako. So see you next vlog naman tayo. You're a superhero.